sa ating project. Kaya, tara po, pasok tayo. Maliba po yung ating cameraman. Ito, pasok po tayo sa latest natin na bahay. So, ito yung parking space natin. So, ang ganda na ng bahay kasi previously, hello sir, magpipictures lang po, siya magbi-video. So, ito yung parking space natin, dalawang kotse, even tatlong kotse, kasi pa yata, no? And then, bago tayo umakyat, tignan muna natin yung sa loob. Bali dito, sa first natin, meron tayo ditong powder area. CR natin. Pinocus mo na. Tapos dito medyo sarado pa, pero ito yung ating kids quarter. Meron itong sariling CR. So bago tayo umakyat dito, kasi pag-akyat natin dito yung ating living area. Punta muna tayo dun sa ating pinaka-main door. So balik tayo. Punta ulit tayo dito sa ating parking space. So laki ng space natin dito, no? Ang ganda na ng pagkakagawa yung mga buyer ko dyan last month. Ito, ang ganda na ng project. So dito, pag-akyat natin, nakita natin yung space nito. Wow. So may front garden ka dito. Nilagyan pa nila ng design. Dati walang ganito eh. Para sa orchids. Para sa orchids? Ay. Ganda. Tapos ito dati wala to. So, bakal pala to. Kala ko wood. Pero bakal siya. Ayan eh. Bakal. Then, pasok tayo dito. So, ito na yung ating finished product. So, living area mo, dining space mo, then yung kitchen mo. So, ito yung ating kitchen. Yan. Kompleto, tapos na. Tapos dito, Dirty kitchen. meron kang dirty kitchen. Wow. So, ito yung dirty kitchen mo. May pumunta na rin yung cabinet. Lalagyan ng bubong. Tapos, meron ka na rin dito yung gate. Steel gate. Then, punta tayo sa master bedroom. So, dito, ang master bedroom natin is malapit lang sa kitchen. So, dito yung master bedroom. So, alam na ating master bedroom. Sa master bed, meron na rin siyang cabinet. And then, meron din po siyang sariling toilet and bath. Social, no? Meron din siyang sliding door. Ano ba tawag dito? Ito yung ating shower. Aray, shower ko si Inday. Then, bago tayo pumunta sa rooms, puntahan muna natin yung labas. So, meron ka dito, open space. Pwede na ito, no? Playground. Recreational activity. Recreational activities. Pwede basketball, no? Depende. Pwede ito, maganda daw. Tapos ito, Access. may passageway ka, papunta dun sa yung parking. Yan. So, may passage. Labasan, papunta dun sa ating parking. Yan. Then, punta po tayo sa dalawang rooms. So, dun tayo sa dalawang rooms. Ito yung ating first room. Dito po. Ito yung ating first room. Then, meron na rin siyang sarili
halaman overlooking pala to sa mga buildings sa Metro Manila. Dito tayo sa last room. So, yun yung last room natin. Yan. So, same thing. Meron siyang cabinet, built-in, at saka toilet and bath. So, pwede dito double bed. Yan. May mga outlet na rin yan. Saka may abang na aircon. Nice. Ayan, so thank you so much po, and huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-comment, and mag-subscribe sa aking channel. Thank you!